Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi mga kabalen. Ako si JM Desus at nagbabalik po tayo sa ating second episode ng Spotlight with JM Desus Podcast. At syempre ngayon makakasama natin bigatin ang ating representative sa Miss Universe of Philippines. Ayan, palakpakan natin! Palakpakan natin si Ranchua Marie Madalastas Mayangitan 29 Pampanga. Ayan. Hi! Hello! Ayan, sige. Ranchwa or Ranch for short. Batiin mo lahat ng ating mga fans sa sumusuporta sa'yo, mga kabalen, na nagro-root na iuwi mo ang corona. Hi! Hello to my supporters from the bottom of my heart. Thank you so much for your unwavering love and support in my journey. I also want to thank my family and friends and of course God for walking with me in this very beautiful opportunity. O, di ba? Kala di nyo kaya yung sagot niya. Ayan, Ranch, gusto ko malaman, ito bang Mm-mm. pageantry simula nung bata ka or nung teenager ka? Doon ka nag-start? Paano yung naging journey mo? Actually, very mahiyain akong tao. Ako din So, eh. ah, Ako din. oo. So, sa batch namin, ako yung pinakamatangkad. Mm-mm. And then, sa Candaba kasi, taga Candaba kasi ako. So, may Ibon-Ebon Festival Mm-mm. before. And, kailangan ng muse. Mm-mm. Eh, ako yung pinakamatangkad. Ako yung pinili ng teacher ko sa physical Oo. education. So, biglaan, ako yung pinili niya. And then, ako yung naging muse Oo. dun sa Ibon-Ebon Festival. And then, doon na nag-start. Oo, naging mutya ng Candaba ako. And then, naging representative din ng province Mm. natin sa mutya ng Pilipinas. And, nag-pageant din ako sa university, sa Okey. UST, nung Mm. nag-aral ako doon, Miss Nursing ako, and then nag-Miss UST Red Cross. Mm. And then, aside from that, may mga modeling gigs Oo. ako nung nag-aaral ako nung nursing. Ayun. And then, actually, akala ko last na yung mutya ng Pilipinas noong Mm. 2016 kasi nag-focus muna talaga Oo. ako sa pag-aaral ko as a Oo. medical doctor. And then now I'm here. I'm representing Pampanga in the Miss Universe Mm. Philippines. So, bukod sa pagiging beauty queen, educational achiever din si Ranch kasi registered nurse and Yes. registered Mm. doctor. Tama ba yung term ko? So, Yes. imagine, sobrang bigat ng credentials ni Ranch. Pero habang nag-aaral ka ng medicine, siyempre nag-focus ka, nabanggit mo dun sa Yes. pag-aaral mo, sa Mm. pagdodoktor. Nawala na ba sa isip mo yung pageantry kasi nagpahinga ka eh. So Mm. kumbaga, nagkaroon din ng kumbaga before merong age limit. Oo. So Mm. after mong magdoktor, dun sa past rules ng MUPH ay hindi ka na puwedeng sumali. Pero after naman nung tinanggal nila yung age limit, yun ba parang nagbukas yung pinto sa'yo na parang, "Okey, sabi ng Panginoon bumalik ka sa pageantry," parang gano'n? To be perfectly honest, talagang clinose ko na yung doors ko sa Mm. world ng pageantry since 2016. Kasi, Kasi nag-aral ka. syempre, di ba, habang tumatanda tayo, nagbabago yung priorities Priorities. natin sa Mm. life. Lalo na si papa ko kasi Mm. OFW. Mm. So, parang kino-consider ko din na hindi siya forever na nasa Yes. abroad. So, I need to step up talaga, lalo na ako yung panganay sa Mm. magkakapatid. Ako din yung panganay sa magpipinsan. So, Mm. kailangan kong mag-grow up na. Kailangan ko Mm. ng mag-work. Eh, Mm. biglang nag-aral ako ng med Oo. school. And then, sabi ko, sige, focus na talaga ako dito. Kasi Mm. kailangan ko na talagang maging doktor in Mm. order to give back din sa parents ko. And then, ayun, katulad ng sinabi ko, clinose ko na yung doors Oo. ko. And then, biglang nung nasa final year ako ng med school, um, biglang nagbago yung rules ng Miss Yes. Universe. Mm. Inalis na nila yung age limit. Yes. And Actually, then, puwede na din yung married eh, 'di yes, ba? Mm. actually, kahit yung sa gender, Yes. oo. And then, ayun, yung Miss Universe Pampanga actually Mm. nag-reach out sa akin 2 Yes. years ago. Pero nung time na yon, nasa internship ako. Oo. So, ayaw ko ng distraction. So, Mm. hindi kasi ako parang yung di ko kayang mag-multitask. Yes. So, sabi ko, hindi, tapusin ko muna tong internship. Kasi right after the Mm. internship, kailangan ko munang mapasa yung board exam. Yes. Kailangan ko munang mag-work as a Mm. medical doctor. Kasi yun talaga yung ultimate dream ko Yes. maging doctor. And then,
Ayun, bigla na lang after I pass the board exam, biglang pumasok sa isip ko na bakit hindi ko Why not, i-try 'di ulit? ba? Oo, lalo na I'm a medical doctor Yeah. na, and for me, Miss Universe, hindi lang siya parang all about physical appearance. Yes. Kasi I have an advocacy Advocacy. as a medical doctor, and I really need to share that Mm. voice for my patients. So hopefully, Mm. with my platform, ma-highlight yung problems natin Mm. sa Philippines. 'Di ba, one of the Sa pressing, health oo, sector. lalo Mm. na one of the most pressing issues talaga dito Mm. sa Philippines, yung healthcare system. Especially Ayun. kakagaling na natin sa pandemya, 'di Oo, ba? So nakita yes. natin lahat ng butas, Mm. lahat ng kailangan bigyan ng atensyon na sa sektor Mm. ng pangkalusugan. Yes. Papasok na tayo sa MUPH, Oo. Pampanga. Paano ka Mm. nag-prepare? Kasi Mm. siyempre, yung utak mo naka-mindset ka, doktor ka na, nag-aral Mm. ka ng matagal, nag-consume ng mahabang oras yung pagre-review mo sa kumbaga licensure Mm. examination. Pero paano ka nag-prepare mismo dun sa pageant kasi nag-iba bigla, eh. Mm. 360 degrees yung ikot ng mundo mo after that, matapos mong magbasa ng mga libro, eh, siyempre Mm. nag-aayos ka na for the Oo, yeah. MUPH. Actually, I think it all boils down dun sa if gusto mo talagang gawin, Hmm. may paraan. Mm. So, habang nagwo-work ako as a medical doctor, during my break times, Mm. ayun, nagse-search ako, Oo. paano nga ba ulit maging beauty queen? Kasi Mm. ano, eh, nawala na sa akin yung pageant side ko, eh. Parang Mm. I'm working na as a doctor. Mm. And ayun, inopen ko ulit yung perspective ko regarding sa world of pageantry. Inaral Mm. ko siya ulit. Kasi iba na, eh. Yes. Like, yung naging journey ko Oo. sa Mutya ng Pilipinas, ibang-iba na today. Kasi 'di ba, ang dami ng trends, Mm. and then iba na din yung impact ng social media Yes. natin. Kasi 'di ba, parang halos lahat ng activities documented na. Yes, So yes. parang inaral ko din yung more of mindset yung Mm. inaral ko. Kahit na hindi pa ongoing yung screening ng Miss Universe Mm. Pampanga, nag-ano na talaga ako, prepare ko na yung sarili Mm. ko, not just physically, but also mentally, Mm. emotionally, and spiritually. And of course, um, very important yung discipline. Yes. I'm actually a very disciplined person Mm. kasi Ay, hindi ko very masasabi yata kung ako din. kasi syempre kapag discipline ka, it Mm. will it will really help you Yes. to be committed, like Mm. sa pag-maintain ng healthy lifestyle, Yes. pati sa syempre kailangan Lifestyle, din yung okey. maging consistent ka sa trainings, like yung sa Mm. pasarela and the Q&A. Q&A. And then self-control, very important Yes. 'yan, 'no? Kasi lalo na it will really help you to stay Mm. focused. Yes. And katulad ng sinabi ko kanina, kailangan gusto mo yung ginagawa mo. Mm. Parang love above all. Kasi Mm. parang love for my journey as a medical doctor, Mm. love for my journey as a beauty Mm. queen, and love for the people that I represent. Okay. Ayun, very Thank you so important. much, candidate number 1. Oo. Ngayon, Oo. nakita natin na Mm. last week or 2 weeks ago, pinakilala na kayo formally or contract signing na Mm. kayo for the competition this coming Mm. May. Anong masasabi mo kasi nagpasukan lahat ng mga veterana, lahat ng mga may corona na before? Like for example, sina Chelsea, Mm. sina Winwin, sina Eliana, yung lahat ng mga Oo. ng mga veterans nagbabalik tapos siyempre ikaw nagbabalik ka din. Oo, after Can 8 we can years. say na veteran ka na din kasi ang dami mo na din napasukan na pageant, Ay, pero ganun iba ba kasi yun? yung experience nila, Oo. yung international Oo, experience nila. Anong totoo. na-feel mo nung pumasok sila lalo na si Atisa din Oo. pumasok siya dun sa mismong Mm. araw na yun? Actually, for me, yung maging part ka ng Puksaan edition Yes, yun yung term. ng Miss Universe, for me, very humbling siya Mm. and thrilling for me. Kasi, ano eh, parang I will have the chance to stand alongside these Mm. incredible women. So, I'm Yes. very excited to learn from them and to learn from the organization, the Miss Universe Philippines. So, Mm. very excited lang ako sa journey ko. So, mag-focus lang ako sa magiging work ko as Miss Mm. Universe Philippines, and hopefully ma-showcase ko ng mabuti yung Mm. province natin, yung Pampanga, in the Miss Universe.
Kasi masasabi natin, meron din kasing sash factor si Ranch. Like, yung Pampanga. Oo. Pag narinig mong Pampanga or nakita nila na from Pampanga ka, talagang tututukan din nila yung Oo, journey very mo. powerhouse Kasi kasi. one of our queens na nakoronahan last edition, Oo, si Cyril Cyril Payumo, Payumo, oo. is from Pampanga. So Yes. we're gunning for another crown. Kasi last year yata ang daming Kapampangan Oo, na ang nanalo, 'di dami. ba? Oo, parang nagsilitawan ulit Mm. yung Pampanga. So parang ngayon, do you feel, sabi ko nga tatanong ko na sa'yo to, do you feel Oo. any pressure right now? Actually, to be to be perfectly honest, syempre nandiyan yung pressure. Mm. Pero for me, pressure is a privilege. Sabi Mm. nga ni EJ, yung Privilege, oo, okay. Ang bigat oo, ng word. parang pressure is a privilege. Ako, pressure is a cooker. Hindi, joke lang. So, I'm choosing to shift my Mm. perspective and I will just enjoy the journey. Kasi Mm. once in a lifetime lang to and I want to give my best Mm. in showcasing Kapampangan spirit in the universe. Kasi once na naging visible ka, kasi ang habol natin dito is maging visible, mapakinggan yung ating advocacy. Yung ating advocacy, kasama niya ako. Yung advocacy ni Ranch, kasi ang hirap ngayon mapakinggan. So imagine, magagamit mo yung platform na to dahil nga gusto mong ipakita yung advocacy mo dun sa health sector. Malaking bagay na yon, di ba? Ang ganda mo pa. Tapos ang sexy mo pa, tapos ang tangkad mo pa. Okay, bye. Di ba? Parang binigay na lahat ni Lord sa'yo. So parang I'm so happy na you're representing our province. Kami din, nag-rally kami behind you Thank para you. masigurado na mauwi natin yung isang corona ulit dito sa Pampanga. Ito naman, tatanungin natin kasi may mga portion or mga segments itong competition na to na kailangan natin paghandaan. Wag muna natin sabihin siguro yung designers, ano ba ang gown, ano ang kulay. Ready na ba? Napaghahandaan na ba yung long gown? Yung national costume, yung pasarela, yung swimsuit, saka yung Q&A. Napaghahandaan na ba natin lahat to? Yes, of course. Ongoing talaga yung training. Non-stop yan eh. Mm. Since nung na-appoint ako as Miss Universe Mm. Philippines Pampanga, talagang focus na talaga. Mm. Walang pahinga, Yes. actually. Pero kahit na ganon, kahit na walang pahinga, masaya eh. Kasi Mm. like katulad ng sinabi ko kanina, parang I love what I do. Yes. So, ayun. Ako may Amidst the pressure, Mm. ayun, go lang. Laban lang. Ako may isasuggest siguro ako. Mm-mm. I don't know if papakinggan mo to for the national costume kasi kilala tayo bilang Christmas capital of the Oo. Philippines, itong province of Pampanga, and all year round makikita mo ang daming parol dito. Bakit di ka magsuot ng ng kumbaga life-size parol, yung giant Uy, lantern. bongga. Para Parang gusto pagpasok ko mo ng yan. venue, puno agad, di ba? Oo nga, vibrant agad, di ba? Oo. Oo. Di ba? Papaila, Kasi, oo, yung ilaw, i-open natin. yung suot mo yung yung buong ganong kalaking Oo. parol, para pagpasok mo, tapos na yung laban. Kasi di na sila Oo. makakasuot ng costume, True. pinuno mo na yung venue. Gusto ko yan. Pero ngayon, syempre gusto ko din malaman, ano pa yung pinakakailangan mo pang paghandaan for the competition. Kasi alam naman natin, Puksaan Edition, ilang beses natin sinasabi ito, at kailangan mag-stand out ka as early as now. So, may mga cuts kasi yung competition para hindi po sa mga hindi pageant fans, may top 20, top 21, top 15, top 10, tas top 5. Ganun po ang mangyayari. Pero hindi pa sure yung format. Pero ano ngayon ang fino-focus mo? Ano yung talaga pinaghahandaan mo? Well, for me, is in lahat ng segment, pinaghahandaan ko. Total package oo, din kasi total talaga. package talaga. Pero, for me siguro, kailangan ko ibahin yung way ng walk ko. Kasi lalo na, yung Miss Universe, pinipili talaga nila yung classy lang, bold, professional. So, yun talaga yung main focus ko, aside from the Q&A. And then, yung image ko as a medical doctor, lalo na gusto ko talagang ipakita na I am merging my passion as a medical doctor with the mission of Miss Universe. Kasi alam natin na kahit matalino ka, kahit magaling ka, if hindi ka makakahawak ng mic, wala din. So kailangan, yun kasi yung sad truth sa beauty pageant na kailangan pakita mo na magaling kang rumampa, ganyan, para makapasok ka. So usong-uso ngayon yung mga tinatawag natin mga names ng mga walk. 'Di ba? Merong si Venus Ra, meron siyang Pilapil Walk. Si Shamsi may Tsunami Walk. Sino pa ba? Si Janito Gonon may Cobra, ganyan. Ikaw, anong sa tingin mong magiging tawag sa walk mo? Actually, wala pa. Sige nga, Sabi, ano bang meron sa Candaba?
Candaba Swamp Walk. Swamp Hindi. walk. O kaya Ibon Walk kasi maraming mga migratory birds sa Candaba. Pwede. Pero nakita ko kanina, first time ko siya makita personally, si Ranch. Ang tangkad, ang sarap patungan ng corona, 'di ba? So, for sure, I think kailangan practicein mo yung mga mahahabang strides, 'di Yes. ba? Para paglakad mo pa lang sa stage, agad-agad, yung mga judge, ako nang koronahan nyo, Yes. ako, Kapampangan na to, Oo. 'di ba? Tapos isa pa siguro masasabi ko, pag meron kang yung mga closed door interview, magdala ka ng sisig doon sa Oo. 'di ba? Oo. Hi, good Pwede morning. yan. Lapagan mo ng sisig na gano'n para For the sip-sip tayo. 'di ba? Kung gusto niyo talagang yung makakapagpakilala ng Pilipinas, dala mo ng sisig, dala mo ng paro, lahat na. Maybe lang you're bringing the name of the province of Pampanga dito sa national scene. And we're aiming para maging lumaban ka din sa international. Hopefully, pag-pray natin yan. Mm. So ngayon, ano naman yung magiging mensahe mo sa parents mo, sa fans mo, sa organization, sa MUPH Pampanga, since sila yung talagang core mo and yung sa team mo this coming May or dito sa competition natin sa nationals? Well, sa mga supporters ko, again, thank you so much from the bottom of my heart for walking with me in this journey. And also to my fellow Candabeños and Kapampangans, maraming salamat po. Kayo talaga yung inspirasyon ko sa journey na to. I will do my best to carry our province with pride and purpose. And of course, special mention sa parents ko and sa Of sister course. ko kasi sila talaga yung backbone ko sa journey ko. Sila yung may alam ng mga toughest moments ko and I'm really thankful kasi ginagawa talaga nila yung best nila to support me and to make me feel na I'm in the right path. And of course, sa mga patients ko, alam ko miss na nila ako kasi nagme-message sila, pati yung mga relatives nila. Pagdasal nyo lang po ako. And then, Diba? and of course, makikita-kita pa rin po tayo. And of course, sa mga taong walang sawang nagtitiwala sa akin, maraming salamat ko. Maraming salamat po. I just need your prayers and nawa hindi kayo magsawa. Laban natin to. So, and of course, to God, of course, He is our source of strength and purpose. Lahat ng to, it is all because of Him. Ayan, dito sa CLTV, nagnunovena na din kami. Oo. Di ba para talagang bonggang-bongga na makapasok dun hanggang sa pinaka-finals ng MUPH para isang Kapampangan na naman na makapag-uwi ng corona. Hopefully. I will Claiming do my best. it, di ba? So sinasabi naman natin na kapag Kapampangan, malago. So we are very confident and we are so happy and proud na may isa na namang Kapampangan talaga nag-represent ng kumbaga iangat yung pangalan ng ating probinsya sa national scene. Ayan, mga gusto po nating pasalamatan. Syempre, palakpakan natin Miss Universe Philippines Pampanga Ranch Mayangitan.